mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinili kong sundin ang magulang ko. Kahit na alam kong masasaktan ako. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang V. I'm from Naga City. And this is my secret file. Year 2014. 17 years old pa lang ako. Nagka-boyfriend ako na taga Mindanao. Itago natin siya sa pangalang Janjan. Guwapo, matipuno, at boyfriend material. Masaya kaming magkasama. Tagahatid, sundo sa akin sa school. That time kasi, tapos na siya ng 2-year course. Nagtatrabaho sa isang lending company sa lugar namin. So every day, masaya lang kami. Lakwat siya every weekend. At ang maganda rito, close siya sa pamilya ko. Then one day, bigla siyang nilipat ng boss niya ng workplace doon sa kanyang hometown. Sa Butuan, sa Agusan del Norte. No choice, kundi mag-LDR kami. After 2 years of being together, na laging magkasama sa lugar namin. Sa una okay lang. Sa katunayan, pinapupunta niya pa ako sa kanila for vacation. At least, nakakapasyal at nakakapag-bond kami with each other. Until after 2 years of LDR. Paunti-unti. Nagkakaroon na kami ng away, selos, and other small issues. Siya, sa Butuan nag-work. Ako naman sa Naga City nagtrabaho. Hindi na nagkakatugma ang oras namin. Para bang walang panahon na magmamatch ang mga schedule namin. Parang hindi na kami nag-uusap.
Naging on and off ang LDR namin. Then one day, we had a big fight. Dahil lang sa walang kwentang pagsiselos. Sa sobrang pagod ko sa trabaho, ako na mismo ang nakipag-break sa kanya. Then I met PJ. Katrabaho ko siya. He's a gentleman. Mabait. At sweet. Nagtatanong siya sa mga katrabaho namin kung meron ba akong boyfriend. At ang sabi ng mga katrabaho ko, yes. So nag-survey pala siya. Pero hindi nito pinigilan ang sarili niyang damdamin para sa akin. Pinush ako ni JP. Niligawan niya ako. Kahit na kinumpirma ko naman sa kanya na may boyfriend na ako. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na hinahayaan si JP na manligaw sa akin. Manligaw mismo sa bahay namin. Then one day, sabi ni Mama, gusto ko pag nagkaanak raw ako, mamakikita lang nila. Kasi kung si Janjan daw ang mapapangasawa ko, malalayo ako. Pinag-isipan kong maigi ang sinabi ng mama ko. At alam kong may punto siya. I love my family. Kahit nagmamakaawa si Janjan na magkabalikan kami, I gave JP a chance. In short, naging kami. Iniisip ko na lang noon na siguro tama naman si Mama. Iniisip niya lang siguro ang kapakanan ko. But I know, deep inside of me, masakit para sa akin yun. Then after a year, naging kami na. Yes. Naging kami na ni JP. Nag-propose siya sa akin. Until eventually, we got married. Kinasal ako. Kahit na alam ko sa sarili ko na mahal ko pa rin yung ex ko. A month after, namatay si Mama. Lugmok na lugmok ako nun. Then, my phone rang. Na-curious ako kung sino yun. I answered the call. Ex ko. Sabi niya, papatunayan ko pa nga sa kanya na deserving ako sa'yo tapos ngayon wala na siya. Janjan was crying. Masakit para sa kanyang pagkawala ng mama ko. At mas lalong gumuho ang mundo ko. Dahil alam ko sa sarili ko na pinakawalan ko ang taong pinakamamahal ko na walang sapat na dahilan. Moving forward, DJ Raking.
Lagi kong naiisip na kung alam ko lang na mawawala si Mama, di sana hindi na muna ako nagpakasal. Na sana napili ko pa rin yung taong mahal ko. At mahal ko pa rin hanggang ngayon. Yes, admittedly, I'm still in love with my ex. Though mahal ko rin naman ang asawa ko. But I have to live with this. I made a commitment. Then one day, nalaman ko na meron ng ibang dinidate. Si Janjan. Nabuntis niya ito. Para bang ang lupit ng tadhana sa akin. Dahil walang-wala na talaga akong magagawa. Hindi ko na siya mababawi pa. Kasi ako mismo, natali na. Hanggang stalk lang ako sa FB profile niya. Hindi ko na rin siya ma-message. Binlock yata ako ng partner niya kasi nalaman ko sa kapatid ni Janjan na ako pa rin yung ipinagyayabang sa kanila. Pero kahit ako yung ipinagyayabang sa kanila, hindi pa rin ako ang kasama niya. And that's the sad reality na hindi ko na magbabago ang nangyari. Meron na kaming kanya-kanyang buhay. May partner na siya at meron ng anak. Ako naman ay may asawa na. But I still hope and wish that someday, kahit na hindi kami magkita personally, maiparating ko pa rin sa kanya that I'm so sorry and that I still love him kahit magkaiba na ang mundo namin. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si V. At ito, ang aking secret file.